Joe's Vlog 101. And for today's video mga ka-idol, ipapakita ko po ang kondisyon ng dagat this moment. I-check natin kung talagang kalmado na or talagang malakas pa. Okay, keep tuning in lang po. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Thank you! Kalmada na mga ka-idol, tara na at tahakin natin ang lugar ng Lagunoy North. Sino ang gustong sumama mga ka-idol? Tara, samahan niyo ako. Ang pagtahak sa Lagunoy North Coastal ay maabot ng 1 hanggat kalahating oras depende sa lugar na inyong tatahakin. Yan na po ang tinatawag nating padi-padi proper na kung saan kapag amihanon ay napakalakas at napakalalaki ng alon po dyan. Talagang nakakatakot at talagang nakakapangilabot kapag nandyan ka na during amihanon season. Pero ngayon, since kalmada at summer at pa-summer na, ayan, makikita natin na talagang maganda na po ang kondisyon ng dagat po dyan. So, nakakamangha na tignan po itong video na ito na kung saan isa po ito sa mga create po ni God. Talagang napakamakapangyarihan pong siyang Diyos at dapat na itaas at papurihan sa ating mga buhay. Ang mga lugar ng Olas, Del Carmen, Bocogan, Mapid, Pagsimbugan ay ang mga lugar na kung saan malalapit lamang po at ang maabot ng mga minuto lang po ang pag-travel papunta po sa kanila. Samantala, ang mga lugar ng Santa Cruz, San Isidro, Ibahoy, Balaton, Timanag, Sipaco, Paghaluban, at Manggugon ay umaabot ng 1 oras o lampas pang 1 oras. Depende na rin po sa sakyang pandagat na kanilang gagamitin. Since summer is in the air, tara na at i-explore natin ang banwaan ng Lagunoy dito po sa Lagunoy North Coastal. Excited na akong makita ka at makasama. Kaya naman, ihanda ang mga baon, mga damit, mga outfit natin ngayong summer sa pagtahak sa iba-ibang lugar po dyan sa Lagunoy North Coastal.
At welcome na welcome ang bawat isa sa inyo na tahakin ang lugar na yan sapagkat napakaraming mga magagandang tanawin at paliguan na pwedeng puntahan po dyan sa lugar. Tara, sama ka? Kaya naman guys, mga ka-idol, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos na mga gagawin. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel na Vandays Vlog 101 and God bless us.